live. Nag-share ko pala ito dati, no? Nung nandito pa si Pastor Gabi. Uulitin ko na lang ang news. I-record ko lang. May talaka, pinapatay. Nakalala mo yung dali ko. Pinapatay. Inuusi. So, yung talaka nila pinapatay, isang ebidensya yan. Hindi lang hindi yung saksi yun ay talaga sugo. Pag sinabi yung sugo, central. Meron siyang feeling sa Diyos. Meron siyang action. So, yung pinapakay, hindi lang naman tayo ng gusto. Yung pinapakay kahit sa panahon ng mga Roman Empire, kahit yung 100 years later, sa another stage, may pinapatay. Kahit sa Dark Ages, may pinapatay. Yung talatang yan, mga apostles yun, may pinapatay. Ito na buksan kasi mahaba eh. Isang suso ko lang yan, record ko lang yan ha. Dagdag kong record ito. Itong gifts, o binigay, kung ito ay gifts, hindi ito tao lang. Yes. Hindi ito tao per se pala. Amen. Hindi ito tao per se. Ito ay kaloob sa lahat. So itong kaloob na to, pwede, kung paano pwede ka magkaroon ng gift ng guru, pastor, evangelista, ganoon na rin ang pagka-propeta, ganoon na rin ang pagka-apostol. I-define ko na lang ang pagka-propeta. Ang propeta, pinapahayag ng malalim na bagay ng Diyos. Ang apostolet, pwede pahayagin ng malalim, pwede hindi. Pwede kang apostolet kahit na hindi na malalim ang pahayag. Isang Diyago, parang administrator na rin. Ang kaisa ng apostolet, administrator ang maging. Ano administrator? Pag malawak ang iyong nasasakupan, apostolet ka, ang definition ka. Number 2, siyempre wala kang apostolet. So ang tunay na apostolet, baka yung definition ko. Ito, nagkak. Yung gift na tayo ko, not necessarily, yung taong sa Diyos lang ang nagkakot. Kung may nababasa nito tayo ko, wala kang apostol. May gift siya ng pag-apostol. Pero, hindi niya ginagamit sa Diyos. Siyempre din niya gamitin ko. Yung influensya niya, pwede niya inigurahin na yung tao. So, by that alone, meron mo lang apostolis ngayon, may tunay na apostolis ngayon. Ang tunay na tinutuloy ko na ngayon, hindi may kapaginahan ng pera. Of course, naintindihan niya. Yun na yung pag-iwag sa pinipakon. Pasok po rin yung kasabaya yung kung ang nag-perfect, saan mo na doon? Pagkakita. Ayaw mo nang share na yung perfect. Huwag mo nang mag-perfect. O, hindi na. Okay. Tingnan mo mabuti, ha? Kasi tinuro ko ito dati sa kanila. Sabi ko lahat. Bukod. Amen? Amen. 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 Sinabi ko rin, at sinabi ko rin lang ngayon, lahat may gift ng Bible. Ako nyo, narinig nyo natin, di ba? So, ano kaya ibig sabihin na yung araw sa hukong, sa yung term ko, makakapagsaklaw, makakapagsaklaw. Ito, hindi na ito tao. Araw ito eh. Yung cycle. So sa buong mundo, lahat doon. Sa buong mundo, lahat may gift ng Bible. Pero kung aabante ka ng unawak mo sa buong, then lahat yung aabante ka ng ministry mo sa Bible.
siguro, yung pangit pakinggan ito, tayo na lang po. Tayo na siguro na po, tayo lang po. So, kailangan tayo ang mag-perfect sa iba. Parang si Renato sabi nyo, Father of Revival, kailangan pumunta sa akin para ma-revive kayo. May mga ganun guys, kasi gulay din ko pag ganun. Nawain nyo, yung share ko noon, hindi ko in-identify isang buko tayo. Ito ay lahat meron. Kung mabante yung lawas mo sa huko, aabante rin, masasaktan din yung interior mo as wala magtanong. Sige, tatapusin ko na lang. Hindi ka pwede magtanong. Mamaya na lang magtanong. Okay. So, ito. Ito yung sinasabi ko. Ito yung sinasabi ko na yung ito, yung pinagtuturo ko na hukong dati. Ito pwede yung offensive, diba? Pwede yung defensive. Pwede yung aggressive. Pwede yung traditional. So, hindi yung grupo natin parang grupo lang. Sa buong mundo, lagi ko tinuturo ito, pakinggan nyo. Hindi natin makinig, pero Diyos kay Diyos, hindi lang sa kanila. So, ulitin ko, ang pakipakinggan, parang tayo isang grupo lang, tayo lang makakapag-perfect sa iba. So, sana, yung pananalita sa ibang tao, eh, hindi intentional na bibigyan ng ibang isip ng ibang tao. Okay, thank you very much. Mayroon po ba yung mga tanong?